So yun guys, kakain na tayo. So ang sponsor natin for today is yung Soy Sogbu. So ilalagay ko yung description. Sa description yung pinaka page nila or yung link at saka yung contact number nila para maka-order kayo. So tatry na natin sila. May suka na. The best yung suka. Ensenada. Ensenada pa. So titikman muna natin yung garlic niya. Yung garlic oh. Chicken oil. Wag kamay. Naman natin guys kung gaano kaangang yung chili oil nila. Sabi, sakto yung hang. So yun guys, kung naghanap kayo ng masarap kasama sa pagkain, kontakin nyo yung Soy Sogbu. So lahat masarap. Yung chicken oil nya, ito, chicken oil, tapos yung chili garlic vinegar, the best. Syempre yung chili garlic crunchy, tsaka yung pinaka chili garlic oil nila, the best, wala akong masabi. Order na kayo. So yun guys, tapos na akong kumain. So masabi ko lang sa lahat ng product ng Soy Sogbu is masarap lahat. So masarap i-partner sa lahat ng ulam, lalo na prito-prito yung ulam nyo. So ito, nakapagbihis na rin ako para makapagligo. Syempre tatry ko munang uminom dito sa sa Sibol or dito. Right guys,